signal. Hello? Waray signal. Waray signal. Waray signal. Oy, halaba. Halaba. Dapat ang signal. Sino ito? Aljo. Waray. Nagsisisiro pa ito. Mas ito. Wara-wara. Ang oras na may Oras o pero nakatulog. Dili pa nakatulog. Masirot pa dito. Okay. Oh. may ano, tae, Kain na. pusa. Diyan sa ano ilalim ng hagdan ay ano, lababo ng parang urot dito nga ano. Lagyan ko nga ng karton yan bukas. Ano itong kasama niya? Ba't nagmupula ito? Nagmamama sa dulo to. Sino yan? Oo, Nagmamama. kasama niya yan. Nagmamama eh. Baby. Parang Muslim yan eh. Baby nila siya. Agal naman na. Ano yan? Para sa baby nila. Bait daw yun. Hindi na mo yan. Angkat ang baby. Yung mga ano lang, sinusuot niya. Dati hindi siya mabibigat. TikTok na lang yan. Wala na siyang cellphone. Mayroon ha? Tatlo ang cellphone niya. Ano ko na, bumalik na. Nandyan pa rin yung ano. Ha? Titingnan ko kung nandyan pa rin yung ano. Mapahilain mo itong gulay nilit ang may aalit. Platos baw-baw. Oh, nandyan pa yung ano niya, oh. Yung Bumalik, hindi na nakakala yung ano niya. bumalik naman na yung dati ng account. Dalawa ng account niya. Mawawala-wala na naman. Ha? Kukunin tas mawawala-wala na naman. Pag nag-ano siya, loko-loko na naman. Kukunin ko naman talaga ito. Tingnan mo. Hindi ko lang ito nakita. Ay, nakita ko na pala. Nag-tik-tik-tok-tok-tok na pala siya. Kailan? Hindi ko. Doon sa luma, ay sa bago. Bago mo. Hindi sila. Hindi sa luma yan eh. Sa luma ito. Kaya nga. In-upload niya doon sa... Ewan ko saan niya in-upload siya. Sa luma yan, luma.
Ay, pag ko na kayo naka-live ako. Oh, nakalag ko. Tapos ka mo. Pag wala pa kumanhin, 30 minutes. Ito. Okay, banyak ka rin. Oo, pag banyak kan bubot dengan ngatit sada kanal kita. Nasugad pa ko diya. Oo. Asal mo. Isit ka. Sarap mo. Nabahalin. Yan lang. Hindi naman lang nag-iinis. Aray na, tani. Arbi. Okay. May baby, oh. May baby! May baby. Hindi dila-dila. Bagay sa kanya yung mga damit na ganito. Yan. Tinutupi pati yung mga hilod na hindi yung mga ganito eh. Yan, uso sa kanila yan. Hindi uso na dito sa atin. Pag na ganyan pa dito. Probinsya na. Maganda yung buhok niya eh. Pinakadalaga nila yan dyan eh, sa ano. Pinapapatiwalaan niya ni ano. Ni Itchaw. Bumalik din. Dito na nakapakita. Sarap patukan. Kulang tawa. Siguro nung pagkata ng high school nito, ano na to. Trabaho. Dapat kaya ang langibot na. Ay, sorry. Sorry. Ano inimilik? Chicken soup. Hindi na ang pili-pili nito. Ha? Di ba parang gano'n yung mga buhok? Nakakabagtag ng pili. Sisilsa na kita ba sila mag-iirot mo na gabi na. Saan ito ba?
Sa labas ng ano, ganito yard. Pero mo, sasabihin na sino yan. Terus yung matang-hitang mo. Siguro ko. Yan na yung share mo. Hindi nga ganda kay Nagpamumura yung mga bayan. Ito yung mga hindi na galing. Magpabili na ako yung ito yung aking mga spaghetti. Parang tumbo siya dito. Pero nakasombrero? Oo. Nga. Wala na tani, wala. Ano yung translation nito nasa harapan? Ano? Saan? Ano yan? Ang tawag niya, ang translate niyan ay parang Ano iba sa ito? ano daw? Wala yung translation hindi maisip. Eh, lahat nasa ano yan eh, screen lang eh. Pero kung message yan, Ganda na dito. saan? Patingin? Mo. Kasi nga, di ba? Ah, Ang putik ng ulo. tulong na lang ito suso eh. No? Suso tapos tanggalin yung buhok mo sa pili. Yan ako, dalaga. Pero ito magugal-gugal dilat eh. No? Gusto ko makalulog dito. Natawag ko na sa dito nila pakpak mo. Ano? Napakpakan niya. Napakpakan niya. Okay, hindi mo ganyan. Ano? Tadi ka, nanimba ka. Sorry, God. Okay.
Pag ano nagagalit ka, mag-sungit yung pilay mo. Ang pagkulang. Ang pinamasan. Kasi nagbago ko yun. Ating. Hello, good evening. Sa inyong lahat. Update lang ako, update. Ay, 30 minutes lang ako. Ilan na ba? 16 lang. kahit pa namin pipili. Kaya yung sinisabi na yun. Ang tigas ng katawan nito. Mali. Pinabalas na. Boom, boom. Inubukas kayo sa nakis mo. Ano naman yung bubog? Ano yung marambay? Ugatan ng lawas. Tapos na. May putok ko lang. Puk. Puk. Ano ba yung bulas eh? Ay, naku. Thank you. Thank you. Thank you, thank you. Thank you, Joshua Borlagdan sa ayuda. Jessica Basis, thank you. Askim TV. Good evening, Askim TV. Thank you, kapatid na Jessica Basis. Ang layo ko. Thank you, thank you, thank you. Ano lang ako, 30 minutes lang ako mag-LS. Kate. Para sa hindi nagsara. Askim TV, Askim TV.
Nangangati yung aking palad. Kita na hindi mapukal. Andyan na naman sa'yo. Kung ilang minuto na lang. Meron na lang akong 9 minutes. Thank you sa ayuda, kapatid na Josie Cabases. Tani. Kasi yung puso ko, may ano sa panginoon ko, naglilinis ako kanina. Hindi na ako na ulo. Tumalsik. Ini. Uy! Hi Marisol! Hello Marisol! Marisol Abitona, hi! May jacket ka na Marisol. Kumusta na Marisol? Sino si Marisol? Marisol, taga Mungabong. Kumusta? Ay, nako. Baka hindi ka padikit Marisol sa akin, padikit. Pa-subscribe ako. At patamsak na rin. Shout out ko kay Marisol Abituna. Lino Bertudes, hello. Good evening. Maupay nga gabi. Maupay man, Lino. Kumusta na? Kumusta na, Lino? Shout out kay Marisol Abituna ng Barangay Mungabong.
Thank you, Lino Bertude, sa pagpunta. Ano bang hinahanap mo? Hindi ka mapakali. Kati. Ano? Okay la po. Ano na, kumusta na ma-result mo nga, Bong? Singa din daw, Milik. Ha? Singa din daw. Ay. Asan ba yun? Asan ba kasi yung camera mo? Ayun pala eh. Ayun, no? Hi! Huwag niyo skip yung harang ko, ha. Ang baho mo, amoy kalabaw ka. Kumusta na yung channel mo, Marisol? Si Bonbon, di na nagpatuloy sa ano niya. Tudong pugak. Salamat sa harang. Hindi kikita. Hi, Marisol. Ay, ikat mo. Apolinary twins pala yun. Sino? Ito. Si Ryan at si Brian. Oo. Oh. Kasi Kabiji lang si Lino Bertudes. gayahin ko nga yun. Sige kapatid na Josie Kabasi, salamat. Ingat, ingat. Bye-bye. Ingat sa biyahe. Ano natin? Init. Yan, wala ng bubble. Wala ng bubble. Yan. Kitang-kita na. Busy po ha, school. Di rin naka-upload. Oh. Kahit ano lang, kunting upload. Pwede na. Si Bonbon nga, laki na ng ano niya, subscriber. Tsaka, pag nag-upload ka, wag kang gagamit ng music kasi makaka-copyright ka. Paano mo na ano na naka-LS ako? Paano mo nalaban na may YouTube ako? Di kasi nag-comment ka dun sa upload. May pasok pa ba ngayon? Nakakainis naman. Nasaan na yun eh? Sa TikTok app, ano ka pa updated? Si ano Santuhi.
Melissa, ang laki na ng ano niya sa TikTok. Halos 3,000 na. Magpo 4,000 na yung followers niya. Pwede na siya mag-live. Eh! Ano na naman yan? Nag-aaway na naman kayo. Kaya nasa gitna yung isa. No? Gusto niya sa gitna eh. No? Baba na tayo, halika na, halika na. Nantok na ako. Ayan, may inaantay ako eh. Ayaw naman, magpakita. Ilang araw na ako nag-aantay. Hindi na nagpakita si Shinli. Go away. Nag-uaway na talaga siya. Goodbye, go away. I'm not picking you if you falling. Diyos ko dahil. Mga English na malagatak. You're my voice. Baba ka ng Marisol. Link mo. Para puntahan nila. Nag-subscribe ka po sa akin. Tapos sinabi po muna. Pa-subscribe. Oo nga pala. Baba ka ng link mo. Para mapuntahan nila. Marap ka copy link. Lupit pa rin nalabas. Hindi. Magaling sumayaw yan. Melissa, dako na iya subscriber. Naunahan pa ako. Hindi masyado na ng TikTok. Ano ko? Inaayos. Ang katuyaw. Kanil ka, Tani. Tani. Yang Tani. Kamu Tani. Halika. Tani. Tani. Oh. Tani. Big boy. Kuling ka. Tam-ayam, oh. Oh. Ayun, Tani, oh. Ayan, no? Look at your face. Oh. So guwapo. Laki-laki. Parang bulatik. Ano lang ako? Update lang. Ang galing talaga nito mag-transform. Sino? Si Rocky J. Kaya gusto ni yan eh. Yung idol ni my son.
Nice. Tara na, baba na tayo. Taba naman. Tok na ako. Tok na. Nabubuo na tayo ng usa, oh. Mamaya pa yun. Adi ak. Sige kakadtuon ko. Sus, kay bata pa. Bata pa. Hindi ba kasama? 38 pa lang. Hmm. Get. Ang baho mo naman. Ano ba yun? Magna-live ka pa sa baba. Hindi na ako. Ako nalaayang. Naku, nawalan ako ng signal. Ang ano lang kasi sa kanya, iisa lang kasi yung buhok niya. Nino? Lalaki Jay. Kailangan mong Marisol, lagi magpupunta sa mga ganitong live stream. Si Bunbun, ano iya subscriber, 647 na yun eh. Ay, 687 na yun, Milik, no? Tapos na ibanan, naging 647 na lang kasi hindi siya nagbabalik doon sa mga ano niya. Yung mga nagsusubscribe sa kanya. Hindi niya binabalikan. Yan na, nadikitan ko na yan. Namer, iba naman ngayon ang pausok. Ano? Pag nag-birthday ka, ikwarta, isusunod na ito sa kubititso. Tapos sa kahilain. Dati lobo, kay lumupad na ang lobo, daran kwarta, di iba na naman. Huwag mo skip yung harang ko. Maganda mag-vlog dyan, Marisol, kay Adat Probinsya. Damot nanonood. Ang sexy naman na ito. Ngadto carbon, ngadto bislangain. May ada naman wifi barangay para mag-upload ka. Hindi na problema mag-upload kami barangay wifi naman. Nakilala ka man ha?
Hindi ko alam kung nasaan si Bani. Tulog na yon. Hindi, mag-ano ka, mag-vlog ka, yung pupunta ka sa kung saan-saan, Marisol, punta ka ng lalaba ka, manlalaba. Makanto ka, saan ba yun? Dito ha, Burabod. Kaya magtatanong ka no, may, tatanong ka sa maganda yun. Ay nala pagkilala. Ayun nala pagkilala. Mag-ano na ako, papaalam na ako, Dudong Pugak. Tama na tong 43 minutes. Salamat sa nandito sa aking live, si Marisol Abituna, si Jessica Basis, at si Lino Bertudis. Hello, Lino, salamat, Lino Haim ha. Dudong Pugak. At sino pa? Salamat kay Joshua Bolagdan, courtesy of Jessica Basis sa iyong palipad. So yan guys, hanggang sa muli. See you tomorrow kung makapag-ilis ako. Pasyal ka ulit Marisol, baka bukas mag-live din ako. Hindi ko alam kung tanghali o sa umaga o kaya gabi. Basta lagi naman. Ayan guys, salamat. Salamat sa inyo. Bye-bye. Thank you, thank you, thank you. God bless.